time for DJ Rocky's Secret Files. My true love sa childhood sweetheart. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Sarah. 23 years old from Cebu. I'm your avid fan. I'm a solid listener of your program. Kasama kita habang naglalaba ako, naglilinis ng bahay, o kaya nagta-travel ako. Minsan mo na akong pinaiyak sa mga secret file na binabasa mo. Yes, DJ Rocky, sinasaktan mo ko nang hindi mo alam. Well, just kidding. I would like to share my love story here. I'm not really that good in narrating, but I'll try my best to make you guys understand. This is my secret file. Pinalaki ako ng pamilya ko sa isang simpleng pamumuhay. Masaya kami. Not to mention, meron akong papa na siraulo. Hindi ko makakalimutan kung paano ako pinagtawanan ng mga kapatid at papa ko almost every dinner namin while they are teasing me. Ito lang kasi yung time na magkakasama kami lahat kasi nasa high school na ang mga kapatid ko. And that time, grade 5 pa lang ako. Napakamapagbirong tao ni Papa. Nakakainis yung pagiging mapagbiro niya. Yung tipong kahit magkatitigan lang kami, parang natatawa na siya. So habang nasa dinner kami sa bahay, sabi niya, "Oo nga pala, nagkita kami kanina ni paring Jerm." Sabay titig siya sa akin, na parang tawang-tawa na naman siya. Di ako umimik. Alam ko na kasi kung saan yun patungo. Pare talaga? Sabi ni Mama. Oo, dun din naman papunta yun. Nagkasundo naman na kami ni pare. Tapos tumawa siya ng malakas. Ako, hindi ako naimik. Parang maiiyak na ako, lalo na't pinagtatawanan ako ng mga kapatid ko. Tama na nga yan. Pag yung anak mo nag-asawa na maaga, tingnan na lang natin kung hindi ka magalit. Inis na sabi ni Mama. Bakit naman ako magagalit? Nagkasundo na nga kami. Kahit bukas agad, kumpare na nga eh. Tsaka, bagay naman itong si Inday at si Dodong dyan. Patawang sagot ni Papa. Yes, DJ Rocky. Ganun lagi ang senaryo namin habang kumakain. Well, ang tinutukoy kasi ni Papa ay si Jan. Si Jan ay kaklase ko mula daycare. We're living in the same barangay, pero hindi kami magkapit-bahay. Siya ang laging partner ko sa lahat ng school activities like sayaw, lakambini, lakandula, Muse and Prince and Nutrition Month. Kasi to be honest, napakatahimik, napakapogi, malinis, maputi, magaling sa arts, at napaka-nonchalant nitong si Jan. Literal. Ako naman, di naman sa nagmamayabang ha. Ako yung laging first honor sa klase. Hanggang graduate ng elementary, marunong din naman ako ng onti sa arts pero basic lang yung kaya ko. Hindi katulad na Jan. Tapos ako, maingay, bida-bida. Kahit anong bad qualities, parang feeling ko nasa akin na lahat. So itong si Jan, aaminin ko, crush ko talaga siya. Pero naiinis ako kapag si Papa yung nanunukso. Nakakahiya eh. Lalo na't nandyan yung mga kapatid ko.
Nagagalit ako. Physically, makikita sa facial expression ko. Pero deep inside, kinikilig ako. Kasi itong si Jan, siya yung first person na nagparamdam sa akin ng kilig. Yung excited ako pumasok sa school para makita siya. Tapos nakakawalang gana o nakakawala sa mood kapag absent siya. Tapos nagagalit ako kapag iba yung pinapartner kay Jan. Gusto ko ako. May time pa nga na lumipat ako ng upuan para lang magkasama kami ni Jan sa groupings. Then fast forward to 2013. Graduation namin, I was a class valedictorian. Kitang-kita ko si Jan on his long white toga. Makintab ang mga sapatos, naka-gel pa ang buhok. Pogi talaga. Pero syempre hindi ako magpapahalata na crush ko siya. Sassy kasi ang datingan ko sa school. Parang halos lahat ng classmate ko may takot sa akin. So before I delivered my speech in front, pasimple kong nilingon si Jan. Nakatingin siya sa akin, nakasmile. Kaya natanggal yung angas at yung pagka-overconfident ng Eya Bob. Iba-iba na yung naramdaman ko. Nangining, kinabahan ako. Parang naihi na ewan. Kasi DJ Rocky, ang genuine ng smile niya, parang nawawala ako sa kung anong dapat kong gawin pag nakikita ko yung ganong klaseng smile niya. But thankfully, I was able to deliver the speech without any technical glitch. After all that we've been through, it all comes back to me and you. I guess we're meant to be forever, you and me, after all. Singing our graduation song with my eyes locked on his. Why? Bakit feeling ko parang sa atin tong kantang to? Baby ko, napakagwapo mo. When the program was about to end, medyo nasad ako. I was thinking like, saan kaya siya magko-continue ng pag-aaral? May crush din kaya si Jan sa akin? Napaka-imposible naman. Pero baka magkaroon siya ng gusto sa ibang kaklase namin. Well, fast forward. Enrollment na ng high school. My heart stopped when I saw him getting enrolled with the same school as mine. Wala namang nakakaalam kung gaano ako ka-attracted sa kanya. Not even my best friend. Wala akong tapang o lakas ng loob para sabihin sa mga taong malalapit sa akin yung tunay kong nararamdaman. Natatakot din ako, natuksohin ako. Tapos mahiya lang ako. So high school days. I expected na marami na tayong mamimit sa school. Unti-unti kong kinilamutan yung feelings ko para kay Jan. Tropahan na lang, kumbaga. Marami akong mga naririnig na maraming nagkakagusto sa kanya. Well, isa pa ako dun sa mga nanunukso. I was like, oy Jan, alam mo na ba na gusto ka ni ganito ganyan? Cute ka raw, ligawan mo na yun, for sure, sasagot yun agad. Torpe mo naman kasi. Pero deep inside, na low-key hurt si Eya Bob. Parang gusto ring sabihin na ako rin, type kita, ganon. Noon pa, ligawan mo na ako. Pero wala akong courage. Hanggang ganun lang ako. Then, merong nagka-crush sa akin. Tapos nagka-crush din ako sa iba. Pero hanggang crush lang. Ewan ko ba kung bakit kami ni Jan yung laging ipinapartner sa school. Siguro dahil marami kaming pinagsamahan, alam yun ng mga ibang tao. Tsaka siguro dahil sa chemistry namin. Bagay nga raw kasi kami. Deep inside, naniniwala naman ako dun.
May mga kaklase namin na kinikilig sa amin pero wala namang bigat yun eh. Kaya lang, paano ko mabubura yung Dear Diary notebook ko? Kung ito'y nakita na ng katabi ko sa upuan. Yung Dear Diary notebook ko na yon, nandun yung crush list ko. Nakita niya na top 1 crush ko si Jan. Di ba wala nga akong pinag-aaminan ng feelings ko? Yung napakasasi ko pero halos maiyak ako sa hiya na baka sabihan nitong kaklase ko si Jan tungkol dun sa nakasulat doon sa Dear Diary ko. Nakakahiya yun. Pero bakit ba ako matatakot? Then umabot na sa puntong nagka-jowa ako. Yung top 2 dun sa crush list ko. Yung naging jowa ko. At itong si Jan, may niligawan na raw. Pero yung akin kasi parang hindi pang seryosohan. 1 to 2 months, pure text-text lang. Ito naman kasi si Jan, napaka-torpe. Kulang na lang, i-push mo sa pader. Hindi ito magkaka-jowa pag walang barkada. Or kung hindi, mag-first move yung girl. Kaso lang ako, syempre mataas yung pride ko. Gusto ko, ako yung hinahabol. Kaya malabo talagang mangyari yung gusto kong mangyari. Na kami ang ending. I admit, minsan na-hurt ako kasi alam mo yung nakasanayan mong marinig na ang pangalan ninyong dalawa na laging bukang bibig ng mga kaklase at teacher kasi flexible ako sa lahat ng activities. Pero ngayon, na-awkward na etong above na to kapag merong ibang babae na nalilink sa kanya. And that was the time na nasabi ko sa sarili ko na ay hindi pa pala ako completely naka-move on sa taong never namang naging akin. Until one day na-realize ko na wala itong patutunguhan. Wala talaga. Chill ka lang, Sarah, hanggang best friend lang. Boy, best friend, nothing else. Ikaw lang nag-iisip na childhood sweethearts kayo pero hindi talaga. But still, we remained friends. At hanggat hindi ako binubuko nung kaklase kong nakakita ng Dear Diary ko, then I'm fine. In fact, naging mas close pa kami ni Jan. Kung dati 6/10, ngayon 11/10 na. Sobrang komportable na namin sa isa't isa. Yung sweetness. Kulang na lang yung asin. Maging matamis. Minsan nga sinusuklayan pa niya ako. Tatabihan niya ako pag break time. Pero chichika siya tungkol sa girlfriend niya. Di naman masakit. Ang nangyari pa nga nun, tinuruan ko pa siya kung paano mas pakikiligin yung jowa niya. Ako pa nga minsan nagre-reply sa phone niya eh. Kasi hindi marunong mag-text. Walang kabuhay-buhay ang mga text. Sabi ko sa kanya, boring niya maging jowa. And by the way, yung jowa niya, nasa ibang school. A year older than him. Then there was a time na may lumapit daw sa kanya, hinihingi yung number ko. Kasi nga, alam na malapit siya sa akin. So, kinuha yung cellphone number ko. Okay naman kasi sa akin yun. Then, may inabot itong guy na to sa akin na bracelet. Sinuot ko naman. Tinawanan lang niya ako. Tinawanan ako ni Jan. Etong guy na to, na nagbigay sa akin ng bracelet, itago natin siya sa name na David. Niligawan niya ako.
parang may something. Tinext niya ako ng tinext. Pero, hindi mo lang siya nagyayaya sa akin lumabas. Hanggang sa bigla na lang siyang nawala. And then, I found out na gumamit lang pala itong si Jan ng ibang tao para kunwari may magbigay sa akin ng bracelet. Pero yung totoong katext ko, si Jan naman pala. Hindi naman pala yun yung nakilala kong David. So sabi ko, ikaw kala mo maluloko mo ko? Oo, nagka-text tayo pero wag mo naman akong ganituhin. Nagkunwari siya sa akin na kunwari wala siyang kaalam-alam. Pero umamin din siya si Jan sa bandang huli. Gusto lang daw niya akong pagtripan. Naasar talaga ako sa kanya. Gumamit pa ng ibang lalaki. Para lang kunwari, may manligaw sa akin. Then maya-maya, nag-share siya sa akin. Break na daw sila ng jowa niya. I was like, what? O tapos, pero bakit masaya ka pa? Alam mo, deep inside, shocked ako, but at the same time, masaya ako. Ewan ko nga rin kung bakit na-feel ko yun eh. Umabot sila ng ilang months bago naghiwalay. Pero yeah, finally. Then sabi niya sa akin, masaya lang ako eh. Wala nang mambabother sa akin. Actually, hindi naman ako nanligaw doon. Napilitan lang akong pumatol. Nagulat ako sa isinagot sa akin ni Jan. Pero mema, ang above, grabe ang saya inside. Pero syempre dahil mataas ang pride natin, ayaw natin na ma-sense niya. Sinet aside ko yung feelings ko. Ayokong maging asyumera. Pero legit talaga yung na-feel kong saya. Para bang bumabalik ang lahat. After ng breakup nila, ng girlfriend niya, mas lalo kaming naging close ni Jan. Sabay na kaming kumain ng lunch, nag-aakbayan palagi. Palagi niya ako sinusuklayan. Mahaba kasi yung buhok ng ate ninyo. At ewan ko rin sa mga kaklase ko bakit kilig na kilig sila sa aming dalawa. Pati nga yung teachers namin, gusto kaming i-ship. But at least now, hindi na ako masyadong mag-iingat. Kasi wala naman kami parehas na jowa. Not until Jan started his moves. Ang weird niya. Para bang napaka-clingy niya na ewan. Tapos nung uwian namin, nag-message siya sa akin na talagang nga namang ikinapula ng buong mukha ko. Hindi ko akalaing makakatanggap ako ng mensahe na ganun mula kay Jan, ang best friend ko. Ang sabi niya sa text, ingat sa pag-uwi. Tapos may kiss mark emoji pa. Nag-blush ako. Ang weird pero kinabahan ako. Then sinabi ko sa ibang mga friend ko na parang may something kay Jan. I mean, close kami Boy, best friend ko nga siya eh. Pero iba yung kutob ko, hindi naman siya ganun dati. Iba yung pagkaklingi niya o baka OA lang ako mag-react. Then,
It got weirder nung bigla siyang mag-text ulit. At ang sabi niya sa text ay, Sarah, niload kita, text tayo. Grabe. Nakakakilig. Nakakakilig. Hanggang sa maya-maya pa nakatanggap pa ako ng isang text at ang sabi niya, Sarah, pwedeng manligaw sa'yo? Oh! DJ Rocky, parang hindi ako makahinga that time. Kulang na lang atakihin ako sa kilig. But at the same time, nagduda ako. Nagka-trust issue ako. Ang torpe nitong best friend ka na to eh. Kailan pa to nagkaroon ng guts para mag-confess, ha? So, nag-reply ako. Ha. So, may gusto ka sa akin? Sure ka? Marunong kang manligaw? Ikaw ba yan? Anong espiritu ang sumanib sa'yo? Nag-reply siya. Hanggang sa hindi na natapos yung gabing yun na hindi kayo magkausap. Kinabukasan, alam ko at ready ako na may mamabago. Alam ko na mau-awkward kaming dalawa. Pero hindi. Tumapang. Itong si Jan. Sinundo pa ako doon sa inuupahan ko na parang walang nangyari nung gabi. So nag-act fool lang ako. Para kunwari hindi halata na affected or kinikilig ako dun sa mga naging text niya sa akin. At habang magkasama kami, may isang kaklase kami na dumaan. Tinanong kami, magjowa na kayo? Then sabi ko, uy hindi, nagkataon lang. Kayo kasi masyadong malisyoso. Then sabi nito, alam mo ba na gusto kong ligawan ni Jan noon pa? Malamang hindi. Kami lang yung sinabihan niyan, no? Sige na, paligaw ka na, sagutin mo na agad. Ang bait kaya niyan. Bagay na bagay kayo. DJ Rocky, I was so speechless. Hindi ko alam kung nung i-respond ko. Naninigas yung katawan ko dahil sa sobrang kaba. Kulang na lang mahimatay ako pero hindi ako nagpahalata. Nag-flashback lahat ng sweet moments namin ni Jan na hindi ko naman masyadong napapansin dati. Na-curious tuloy ako kung ano ang mga sinabi ni Jan dun sa mga kaklase namin. Few days after, walang palya ang pagte-text namin sa isa't isa. Kahit anong news, mapabad or good, ibinabalita namin sa isa't isa. Then Feb 15, 2018, we finally made it official. Napakadaming taong supportive sa relationship namin. Kapatid ko, mama at papa ko, syempre, mga kaklase ko, mga teachers namin. Ay, so, sobrang overwhelming. Ang saya-saya. Hanggang sa one day, sinundo niya ako. Akala ko nasa labas lang siya naghihintay pero bigla siyang pumasok sa room. And then, suddenly, he grabbed my neck and kissed me. Akala ko yun na yun, pero inulit pa niya yun. Nung na-feel niya na okay lang sa akin. It got deeper and intense. Damang-dama ko ang tamis ng halik niya. Hindi ko alam kung paano ako magre-react after. Medyo awkward. Pero, I liked it.
Pumasok ako ng school, nadala-dala ko ang panginginig at kaba. Hindi ako makapag-focus sa klase ko. Inisip ko, sana mangyari yun uli. And then, nangyari nga yun. Pero syempre, kailangan kong mag-control. Kailangan namin mag-control. Dahil mga estudyante pa lang kami. So we both decided na hanggang dun lang kami. Na ang goal namin for the relationship is to grow. Para hindi ma-disappoint ang parents namin. Yes, nakaka-curious yung mga bagay na yun. But we have to set limits for our protection and for our future. Yung relationship naman namin is parang magbarkada na lovers. Hindi kami masyadong nag-aaway. Puro masaya lang. During our graduation, we received gifts from both sides of our family. Masayang-masaya kami nun. Kaya lang, may isang pagsubok sa relationship namin. Hindi pinayagan si John ng parents niya na mag-enroll sa college due to personal reasons. Kinailangan niya mag-apply sa malayo. Agad naman siyang natanggap. Nabigla ako sa pagkawala niya. Hindi kasi ako sanay na malayo siya. Ako naman nagpatuloy sa pag-aaral. Habang siya, nasa malayo nagtatrabaho. Medyo mahirap i-handle. Wala kaming masyadong oras sa isa't isa. Night shift siya. Tapos ako, tulog sa time na yun. May pasok naman ako sa umaga. Habang siya ay tulog. LDR problem. But we managed to work it out. Isang araw, bigla siyang sumipot sa room ko. Umuwi siya. Timing, umuwi yung roommate ko. That time, na-break namin yung rule namin. Nangyari yung bagay na hindi dapat mangyari. Lalo na't hindi pa kami kasal. Parehas kami nag-explore. But that was the night na hinding-hindi ko makakalimutan. Pakiramdam ko nagmamahalan talaga kami. Mabilis lang naman ang panahon eh. Kayang-kaya namin lampasan ang mga pagsubok sa buhay namin. Hanggang sa nakapagtapos ako ng pag-aaral. At siya naman, bumalik sa pag-aaral. Dahil kumita na siya ng pera, meron na siyang pantustos ng pag-aaral niya. Then, vacation time came. Nasa bahay ako noon kasama ang family ko. Nang bigla siyang dumating. Nagulat ako kasi hindi naman siya nag-message. Nauuwi siya. Maya-maya pa, lumuhod siya sa harap ko. At nag-propose sa akin. Hindi ako makapaniwala kasi ang bilis ng pangyayari. Kakashock ko lang na makita siya in person.
Tapos biglang, boom! May sing-sing na siyang hawak-hawak. Like, OMG, is this for real? Nakapagpaalam na daw siya sa pamilya ko. Then sabi ko, yes. Ang saya-saya ko. Sinuot niya yung ring sa ring finger ko. Hindi naman importante sa akin yung bonggang proposal. As long as it is genuine and it makes me feel all the kilig, then I'm fine with it. We're finally engaged. Alam ko na sa ibang tao, sa paningin nila, mga bata pa kami, but everybody was so supportive. Few months after, ikinasal na kami. A dream come true. Grabe yung iyak ko when we were walking down the aisle. Hindi makapaniwala sina mama at papa na ang anak nila na tinutokso lang nila kay Jan is finally getting married. Samot-sarong emosyon ang naramdaman ko. Sabi ko pa nga, Lord, if I am just dreaming, please wake me up. Pero ito na to, it is real. Then sabi ni mama habang tumutulo ang luha, ang ganda mo anak. Then sabi ko, Mano, don't cry, masisira makeup mo. At saka baka mapaiyak mo ako. Then sabi ni Papa, akala ko ba ayaw mo si Jan? Di ba ayaw mong kakumpare ko ang papa niya? But you know, lagi namang nagbibiro si Papa. So naglakad na kami patungo sa altar. DJ Rocky, my life is a true definition of time-lapse. Imagine, after ng grad ko, kinasal kami ni Jan. I didn't know na ang pamilya ko at ang pamilya niya at si Jan ay handa na para sa kasal namin. May agreement na pala sila na pag-graduate na ako ng college, pwede na. After ng wedding, sumama ako kay Jan sa city para makapagtrabaho, and luckily nakahanap agad ako ng trabaho. Na-hire ako bilang HR assistant. Si Jan, walang pinagbago. Pogi, mabait, responsible, may pangarap sa buhay. Until now, hindi pa rin nagsisink in ang lahat. Na-married na kami at the age of 23. Mga katrabaho namin hindi naniniwala na kasal na kami. Yung iba naman, napagkakamalan kaming magkapatid lang. Hindi mahirap kasama si Jan. Hatid sundo niya ako sa trabaho kahit ngayon may trabaho na siya. Uuwi ako malinis ng bahay, may pagkain. At nakapaglaban na. Every time na magtatanong ako sa kanya kung ano na lang ang gagawin ko, ang sasabihin niya lang, tapos na ang lahat. I'm all yours. Well, ano ba bang mahihiling ko? I'm so blessed to have my childhood sweetheart as my true love. This 2025, I'm praying na kung anong klaseng relationship na meron kami ay magpatuloy magpakailanman.
And hoping na maibigay sa amin ni Lord ang pinagpipray namin na baby. We're ready to build a beautiful family. And before I end my secret vow, I leave a quote that says, "True love doesn't happen right away. And it's an ever-growing process. It develops after you've gone through many ups and downs. When you've suffered together, cried together, and laughed together." Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Sarah. At ito, ang aking secret vow.